morning guys! Sunday ngayon, so grocery tayo. Punta tayo ulit ng COSTCO. Kasi once a month kami pumupunta doon eh. Kaya, we are going there. Ito yung pa-outfit natin ngayon guys. Yan. Walang bulsa. Dinner ko lang yung buhok ko. Yan. And we are ready to go. Washing muna kami ng sasakyan guys kasi tingnan nyo ang dumi. 300 yen lang ang bayad.本当だ。美味しそうな。あれは何？あれは何？あれはコリアンpork barbecue. Sarap nito i-barbecue guys. Ito. Pinas berries. Jadi kami ng isa. あ？あれは新しい。これは新しいの？チャーコールグリルドスキン。これこれ。あ、あれ。これいいね。Yan gusto. Hindi ko rin yan gusto. Ito lang masarap. Natapos din. Daming tao. Gutom na naman ako. Kasi 1:51 na ng hapon. Muhak ko ng bulgogi. Bulgogi. As usual, bulgogi pa rin. Bulgogi lang malakas. Yan. Na-flat man, oy. Bakit flat? Yan, bulgogi. Hatiin ko lang to. Hati kami ni Yuki. Kasi di ko naman to di ko naman to mauubos kasi ng mag-isa. Malaki kasi. Hating kapatid. Kay Yuki. Ikimasu ka? Itadakimasu. Sarap. A few moments later. Nakauwi na kami guys. Quick haul lang tayo sa nabili natin sa COSTCO. Bumili kami ng bigas. 20 kilos. Pang ano namin yan. 1 month. Bumili din kami ng coffee, ice coffee. Milky.
6 ang laman nito. 6. And then, ito guys, bago to sa COSTCO. Mukhang masarap. Tikman natin siya. Ano siya? Profiteroles dessert. Ewan ko ano pagbasa niya. Mukhang masarap siya. Itikman natin. Mamaya, dessert natin. Tapos, yan. Milk bread daw to. Tikman din natin to. Sobrang laki niya. Bumili din tayo ng croutons. Ito yung nahanap namin to. Matagal na. Kasi hindi siya available ng nakaraang buwan. Buti na lang mayroon na siya ngayon. Croutons. Chocolate chips. Hinahalo ko to siya sa ano guys, sa banana cake. Umagawa kasi ako ng banana cake. Nagtitinda ako ng banana cake. So, nakita nyo na to sa ano, nakaraang grocery haul natin. Ano to siya? Roasted seasoned seaweed. Ilalagay sa kalentong ganito. Masarap siya ilagay sa kanin. Then, yakiniku sauce. Timan. Atchal na green. Cabbage. Saging. Mura lang siya. 198 yen lang siya doon. Murang-mura. Mushroom. Panghalo sa mga gulay-gulay. Uy, ang laki ng luya nila guys. Ginagawa ko to siya ginger tea. Kasi bloated yung tiyan ko. Kaya ginagawa ko siyang ginger tea. And then, avocado. Panghalo sa diet char. Diet for more. Tabasco. Ilalagay namin sa pizza. Ito rin, nakita nyo na rin to natin. Chicken nuggets. Paborito ng lahat. Hotdog. And then, cheese. So, tamago. Bumili kami ng 40 na tamago. 40 pieces. 40 pieces na tamago. Ayan. Kasi alam niyo naman, tamago is life sa amin. Spam. Whipped cream. Kiri cheese. Hinahalo ko to sa ano guys, sa tomato salada ko. Kiri cheese at saka tomato and then olive oil. Then, salt and pepper. Sarap siya. Halo sa salad. Shampoo. Dove shampoo. Bago to sa amin. Try daw ni Yuki. Buy one take one na guys, oh. Murang-mura. 1,000 plus lang to. Ang dami na niya. Buy one take one. Pan. As usual pan. Paborito. Tingnan niya. 3 pieces na siya guys. Murang-mura to. 1,800 plus yen. Pag bibilhin mo to siya isa sa Create na drugstore, 1,000 na to. Yan, 3 na siya. Saya-saya. Bumili kami ng wet tissue. Ito ginagamit namin dun sa bahay guys. 1.5 months namin siya ginagamit. So, 5 kami. Tapos 1.5 months namin siya ginagamit. Tipid, di ba? Tipid na tipid sa amin. Pizza. Ito na yung nilalagay namin to sa freezer kasi yung pang breakfast ba. Hindi naman siya masisira pag ilagay mo sa ref. And then, bumili ako ng ano guys. Pantalon. Levi's. Ano siya? Hanggang dito siya. Yan. Mura lang siya. 1,000. Kura nakit ko siya. 1,000? 3,000? 1,300? 3,000 왜? 지금?
Mali pala ako kanina. 3,980. Try natin mamaya. And then, ito, butabara, pork belly. Sarap to siya lagyan ng pepper and salt. Yun lang, sarap na. Guys, ang sarap nito guys. Galbi, la galbi. Ito yung parang ribs. Ano siya, parang siyang may buto. Pag nagba-barbecue kami sa labas, ito binibili talaga namin to. Ang sarap nito. May ano na siya, may sauce na siya, may sariling aji na siya, yung lasa. May sarili na siyang lasa. Ang sarap nito. Dinner namin mamaya. And then, ito yung pinakamahal na ano ko guys. Nabili ko ngayon. AirPods. Bumili ako ng bagong AirPods kasi nawala yung isang AirPods ko. Hindi ko alam kung saan na. Mura at saka mura lang siya sa COSTCO guys. Bumili kami ng AirPods sa Yamada Denki. 30,000 yen. Sa COSTCO, nabili ko lang siya ng 24,880. Ano siya, yung price niya talaga is 25,880. Kaya lang nag-minus siya ng 1,000. Kaya 24,880 yen na lang siya. Diba mas mura siya kaysa nung una. Bili ka ng 30,000, nakamura ako ng 5,000. Diba? Diba? Ang saya-saya. Tsaka, yun lang guys. Yun lang nung nabili natin sa COSTCO. I-arrange ko muna ito. Ipapasok ko muna sa ref. And then, magpahinga. Naantok ako. Bye! Paki-like ang video kung nagustuhan nyo. And paki-click ng subscribe button. Bye guys!